Hello guys, ang vlog natin for today is magluluto ako ngayon ng Lumpiang Shanghai. Pero instead of pork, ang ilalagay natin guys is sardines. Yung puti, yung mackerel. So, titingnan natin siya kung masarap or malasa. So, samahan niyo ako guys. So, ito guys yung gagamitin natin sa pagluluto ng Shanghai sardines. Meron tayong carrots, may celery, pwede rin kinchay, bawang, sibuyas, at 2 mackerel. Yan, lalagyan din natin siya ng itong. Tapos may durog na paminta. Yan, pampalasa din yan. Then, lumpia wrapper. Yan. Pares natin yung puti. Gagamitin natin ito pang dikit. Sarap. Dahil masyadong malalaki siya guys, guguntingin natin siya.
siya guys, nabalot na. Ito na ang nagawa ng dalawang lata ng white sardines. So mamaya, i-prepare na natin. Subscribe now